Hi! Hello everyone! Karon kay magluto ko og biko para baligya nako. So natay glutinous rice or pilit, muscovado or kinugay sa Bisaya sa Cebu. Then brown sugar or kamay dayon. Tuno jud siya ha, kanang walay sagol nga tubig or coconut milk. Ano siya ang first. Wala ko sagolig tubig. Dayon, mo niyang ikaduha matuno. Mana siya kani mo pure kani na siya sagol pag ano ko kumo sa lubi. So, let's go. Maglungag pa ko sa kuan pilit. Ito na mga ka-lifestyle. Hulaton na nato ha. Hintayin lang natin na maglalatik siya at saka natin ilagay yung malagkit na sinaing na. Panay lang ng okay. Okay lang ng okay kasi ano siya. Pag hindi mo palaging ino-okay, dumidikit yung latik sa ano, kaha or kalha. Dere sa Cebu kay wala may L dere. Kaha. So, mao na siya. Ito lang hulaton nga mulatik siya dahil ibutang nato ang pilit nga luto na or glutinous rice nga already cooked. So, ready na ang biko. Mao na ni siya mga kahigalaan. Ako na siyang gipakuanan gamay. So, maano ni siya mga ka-lifestyle. Ready na ang akong biko for delivery. Ang uban ay uban chat-chatra. Gamay na lang mabili nani. Kay ako ni panghatod. So, nahalina na ko sa diri sa balay. So, let's go!